Maraming sikat na YouTuber sa Pilipinas ngayon, no? Lloyd Cadena, Will Dazovich, Pamela Swing, Kong TV, Michelle D. Mga lodi ko silang lahat. Sikat na sila. Walang makakatalo sa kanila. Teka lang. Sino ba to? Ja Mill? Ang bilis ng growth nila, oh. In fairness. Ha? 200,000 subscribers na agad? Wow. 400,000 subscribers na? Ano ba to? May anting-anting? Ang galing. Pero sige na lang. Walang makakatalo sa mga lodi kong YouTuber. 600,000 na? Nalampasan na nila si Pamela Swing! Ano nangyayari? Nalampasan na nila si Michelle D? Pati si Kong TV? Lloyd Cadena? Tinalo na nila si Lloyd Cadena sa dami ng subscribers? Sino ba sila? Sino ba tong Ja Mill na to? Hay nako, pambihira. Ano ba to? No. Not him. Not the king of YouTube himself. They've done it. Tinalo na nila si Will Dazovich. Ibig sabihin, sina Ja Mill na ang bagong hari at reyna ng YouTube! You're beautiful, you shine like a star. Magandang hapon Pilipinas, ako po si Dwaine at welcome po dito sa channel ng Dwanta! Dwanta fam ka na ba? Para po sa mga hindi pa nakakakilala sa aming dalawa ni Shanta, bakit Dwanta? Kasi nga, Dwaine plus Shanta, hello bebe, equals Dwanta! Kami po ay mag-asawa dahil nagpagkasal na kami dun sa Cebu. 1 year and 6 months na tayo, baby, no? Ngayon mga astig, pag-usapan po natin ang mga sikat na YouTuber ngayon tulad ni na Ja Mill, ang bagong hari at reyna ng YouTube dito sa Pilipinas. Alam niyo ba kung anong patok ngayon dito sa Pilipinas? Alam mo ba, bebe? Hindi. Alam mo, di ba ni-rehearse natin to? Love teams. Yes, mga love team tulad ni na Aldub, Kath Neil, Liz Ken, Jaden. Jadine. So sino ba sina Ja Mill? Ja Mill are just like any other love team. Just like Dwanta. Only their names are J-Jam and Camille. And they don't have 130,000 subscribers. They have 1.6 million. Ja Mill are a new love team on YouTube. Ja Mill are a new love team on YouTube and their subscriber count just took off. Wow! Oh, diba kung talo tayo dun, pre? Grabe, ang bilis ng growth nila sa YouTube. Ilan lang ang mga video nila, may 100,000 subscribers sila agad. They are simply two kids that fell in love and make videos together na puro katarantaduhan. Katarantaduhan na naman! So, ano kaya ang itsura namin kapag gayahin namin sila? Ayokong gumaya. Ayoko. Sige na. What's up? Kamusta mga kaigan? At yun na nga, panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman mga kaigan yun! Kung bago lang kayo sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma! I-subscribe nyo na yan mga kaigan yun! Anong gagawin natin ngayon, Maring Shanta? Sticky tape challenge. Ano yun? 100 pieces of tape na ilalagay ko sa'yo. Anong klaseng challenge na yun? Gusto ko yun. Di ba tayong dalawa? Hindi channel mo. Channel natin to. Ako? Joke lang. Ayoko nang mag-jamil. Wag lang, joke lang yun. Wag na. So what made Ja Mill so popular? Will Dazovich, the previous king of YouTube until he was dethroned, took him over 2 years to get to 1 million subscribers. Before Will Dazovich hit 1 million subscribers, he had to win awards. He hung out with artistas. He traveled the world. He was in movies. He had to do all of this stuff before he would hit 1 million subscribers. Then biglang dumating sina Ja Mill and made everyone look like amateurs. Ako? Kakain ako ng papaya. Kakain ka ng papaya? Habang ako nag-vlog. Ito, tingnan nyo. Habang ako nag-edit ng vlog na to, tumataas ang subscribers ni na Ja Mill. Kanina, 1.6 million. Ngayon, 1.7 million na. Tingnan natin ang channel ni Will Dazovich. Sa ngayon, mga 600 to 800 na tao nagsasubscribe per day. Ang daily views niya ay nasa 100,000 plus per day. Malaki yun.
Sa channel namin ni Shanta, mga 700 to 1,000 na tao ang nagsusubscribe per day. Ang daily views namin ay nasa 40,000 to 70,000 per day. Minsan naabutan din natin ang 100,000 per day. Pero sino Ja Mill, grabe pet malu! 7,000 to 15,000 na tao ang nagsusubscribe sa kanila per day. Isang araw lang yun ha, 15,000 subscribers. Ang daily views nila ay nasa 900,000 to 1.8 million per day. Minsan naabutan din nila ang 2 million views per day. Naalala nyo ba tong video na to? Sabi natin nun na ang kita ni Will Nazovich ay mga 1,300 to 21,000 per month. Kami, mga $229 to 3,700 per month. Pero sino Ja Mill? Grabe, mga $11,700 to $187,000 per month. Ibig sabihin, ang minimum na kita ni Ja Mill bawat buwan ay 600,000 pesos sa isang buwan. Makaigan yun! Let's have a look kung paano sumikat sina Ja Mill. How did they become the fastest, most popular YouTube channel in the Philippines? Matalino sila. Nagplano talaga sila. Nagsusamok-samok kamundida. Mauyang. Mukbang papaya. There are 5 things that Ja Mill did that made them popular. If you are thinking of starting a YouTube channel or you're a new YouTuber and you're looking for some advice para sa YouTube channel nyo, sundin nyo po itong 5 steps na to. Dapat yan yung gagawin ko sa channel ko. Oh, diba? Punta po kayo sa channel ko, Shanta Mariuli. Nagpa-plug ka. Number 1, music. Napansin nyo ba sa lahat ng mga Ja Mill vlog, may background music na ganito? Ayan, yan, yung music na yan. Every time you hear that music, immediately you think Ja Mill. Yung channel nyo ay kailangan may music na specific sa inyo. Yung music namin na specific sa Dwanta channel ay ganito. O diba, pag naririnig ng mga tao yan, naisip nila Dwanta. Number 2! They have their own specific style of editing, which is unique to them. Halimbawa, sa umpisa ng lahat ng Ja Mill videos, Jay-Zam says the same thing but slightly different every time. So that's become his token phrase. Also, the small intermissions they have, like that is specific to Ja Mill. They do that in every video. That little intermission thing plays every time Jay-Zam laughs. Number 3. High energy. Dapat masigla ka. Masigla kang YouTuber. Masigla ka magsalita. In every single Ja Mill video, there is not one boring moment. Not one part where there's just dead air. Patay tayo sa dead air. Iwasan natin yung mga dead air kasi mababore ang mga viewers natin. Kung hindi ka talaga masiglang tao, you can make yourself look energetic by the way you edit your videos. There should always be something happening, someone speaking na full of energy palagi. Number 4, taglines. Anong tawag ni Jay-Zam sa mga viewers niya? Mga kaigan eh. Mga kaigan. Actually, when I first watched Ja Mill's videos, I searched on Google. Sinearch ko sa Google yung meaning ng kaigan. Alam niyo kung anong lumabas? Kaigan in Japanese means beach. If we use the Japanese translation, Jay-Zam is actually saying, "What's up mga beach?" Yung dalampasigan ha, hindi yung, basta alam mo na. I think kaibigan yun. Oo nga, kaibigan nga. Number 5, make people feel like they are a part of something. Ahu! Ja Mill make their channel feel like home to their viewers. Pamilyang mandirigma. Ano tayo, pamilyang pabibi? Pamilyang pabebe. It's like, halimbawa, habang sila nagva-vlog, sinasabi nila na, ikaw, kasali ka sa family namin, welcome ka dito. That makes people want to keep going back. Importante yan. Yan ang gusto ng mga viewers. Yan ang ginagawa ng mga sikat na YouTubers tulad ni na Logan Paul. Dalubhasa sila pagdating sa social media. Yo! So alam niyo na kung paano dapat mag-YouTube upang magiging viral ka. Kumain lang ng mangga. Mangga? Papaya nga. Anong effect ng papaya sa utak mo? Sundin niyo yung mga 5 steps na yun at siguraduhin niyo na consistent at quality content ang ina-upload niyo. Piliin niyo kung anong market niyo sa YouTube at push mo yan, te! Sana, bebe, balang araw abutin din natin ang 1 million subscribers, no?
Push mo yan, te. Salamat sa lahat ng nakasubscribe at sa mga supporter namin dito sa YouTube at sa lahat ng social media channels ng Dwanta. Meron po din kaming Facebook page at Instagram. Pwede nyo din i-follow kami doon. Meron din kami mga videos doon. Nastig! At ako din, meron din akong YouTube channel. Yes. Ilalagay ko ang mga links sa mga social media channels namin sa baba. Lalo na ang YouTube channel ni Shanta. Maraming salamat po. Kita-kits sa sunod ng mga video namin. You're beautiful.